1, 2, 3, go. I spend my weekends trying to get you off my mind again, but I can't make it stop. I'm trying to pretend I'm good, but you can tell. Welcome back to the second video of my beach trip here in Dapitan City. Charot. Uwi-uwi ko. So guys, andito pa rin kami sa beach. And then you see, naka-outfit na si Hangal. Charot. Burag true. So, samahan nyo ako guys. Pakita ko ang view dito sa beach. At yung taga-bukid, minsan lang nakapunta ng beach. Kaya tinodo na. Naglagay pa ng makeup and everything. So, nadi parang true. So, let's go guys. Samahan nyo ako. So guys, kakain muna kami. At ito lang ang aming baon. So, may lechon manok kami. So, may pa-cake. Parang may birthday. Then, loto, pansit, baboy, and chicharon. So, yan lang guys ang aming kain. So guys, kakain muna kami. At saka na kami mag-picture-picture ng habe doon sa dagat. I'm so happy guys kasi dito sa beach, walang tao. Kami lang talaga ang nandito. Kaya mamaya itutur ko kayo doon mismo sa beach at maligo tayo. So, pero kahit kunti lang ang baon namin dahil hindi naman to pinaplanuhan. Agad-agad lang. So, kain tayo guys. So guys, gutom na talaga guys. Alas 10 na. Pero yung patis, yung plano mo na. DJ Joanna Sagayno Remix. Kaya talaga tayong may-ari ng beach. Punong taon niya itong Guys, tapos na akong kumain. Guys, yan sila. Yan lang kasama ko. Apat lang kami dahil biglaan tong beach trip na to. At saka nandito kami sa pinakamalayong cottage. Andun yung iba, pero hindi ko makita. Grabe. Ang init. So,
Nandito kami sa under the tree. Under the tree. Yan. So guys, samahan niyo ako. Nandito kami sa tuktok na dagat. Guys. Ito ang kabilang side. Huwag mo lang i-focus yung tiyan ko. Ito yung kabilang side ng beach nila. Tingnan nyo ang view. Tingnan nyo nga ang view dito. Ang tubig nila halong warm and cold. Napakaganda talaga dito guys. At ano, walang tao. Kaya parang may-ari kami ng bench. So, tsaka, low tide ba ngayon? High tide. Low tide. So guys, pupunta. Tingnan nyo yung ano guys. Mayroon pa, tingnan nyo ang dagat. Oh, see? Napaka-virgin. Pero,
tutorial at buong karagatan. Ako ang mermaid dito sa karagatan. Charot. So, pagpasensyahan nyo na ang videong ito, ang vlog na ito, dahil naligo lang si Hangal. Guys, naligo lang si Hangal, guys. So, dito ko i-enjoy na muna yung mga mata sa tubig sa dagat. At view. At doon, nag-tiktok ako doon sa kuan, guys. Para may may pang-tiktok ako. Malalim siya, guys. Charot. Malalim siya pag nakaupo ka. Ay, pag mamaya yung mga alas 3, ang mga malandong na doon, no? Malandong na doon.君の虜になってしまえばきっと